Nay, salamat po hindi niyo akong binigay sa kanila. Pero may punto ang tatay mo eh. Kayang tuparin ng mga Del Valle ang mga pangarap mo. Pero sa piling ko maghihirap ka lang, anak. Nay, kasama ko po kahit bumuo ng mga pangarap na yon. Kaya kung maabot ko man po yun, tas wala kayo, bali wala lang po lahat ng yun. Mas gugustuhin ko pa po maghihirap kasama kayo. Clara! I heard about what happened. So, Gusto ko lang malaman mo kung kailangan mo ng kaibigan. Nandito lang ako. salamat. So ngayon nagiging kaibigan ka sa akin. Sana noon mo pa yung ginawa nung kailangan ko ng kaibigan. Friend! Friend! Totoo ba yung chismis? Isa ka raw Del Valle? Oo, Ha? Ano nangyari? Paano nangyari yun? napagpalit kami sa ospital ng mga bata pa kami. Si Clara yung totoong anak nila nanay at tatay. Ano ko naman yan, friend? Grabe, parang fairy tale. Sana nga parang fairy tale na lang yung buhay ko. Para happily ever after. Hindi na nasasaktan. Ano naman kayo nararamdaman ng Clara na yun? Ang lakas ng lagapak niya? Check! Alam mo, mahirap pinagdadaanan ni Clara eh. Hindi ko rin maiwasang di maawa sa kanya. Pero kahit na anong nangyari sa kanya, hindi pa rin siya nagbabago. Masisisimbang ko niya yung gayat ng puso niya. Nasa kanya lahat-lahat eh. Lahat nakukuha niya. Tapos sa isang iglap, mawawala lahat. At ang masakit dun, pati yung mga mahal sa buhay na wala. Mano pakibaba na iba kong gamit. Anong ginagawa mo dito? Bakit? Masama bang dalawin ang anak ko? You have no business here. Anong no business? Clara, gusto lang naman kita makita eh. Alam mo, wala akong panahon para sa'yo. Ama mo pa rin ako. Hindi ako papayag na masisimula ko ng ganito. Ano bang kagalang-galang sa'yo? Kahit na anong gawin mo, Clara, ipaglalaban ko ang karapatan ko sa'yo. Bakit? Ano bang magagawa ng ex kong tulad mo? Huwag mong malitin na kakayahan ko, anak. Sigurado sa gagawin ko. Wala ka na magagawa kung di ako umuwi sa atin. Kung saan ka nararapat. Good morning, Amante. Dumating ito kanina lang. Ano yan? Supina. Gusto ni Gary ng custody over Clara. Maganda ka. Pinakausap na ako abogado para mabawi natin si Clara. Abogado? Hindi pa tang mahal nun. Saan ka kumuha ng pera? Bakit mo tinatanong? Ang importante, makuha na natin si Clara. Kailangan pa bang umabot sa demandahan kung pwede naman pag-usapan? Ano ka ba naman, Susan? Hindi ka ba talaga nag-iisip? Sa tingin mo ba, madadaan lahat sa usapan? Mayaman ang mga Del Valle. Dadaanin nila lahat sa pera. Ipamumukha sa atin na hindi natin kayang buhayin si Clara. Ayaw mo ba makuha yung anak natin? Ano? Humihingi ng custody si Gary para makuha niya si Clara? I'll talk to my lawyer. Please, Amante, do everything you can para hindi niya makuha si Clara sa atin, ha? Hindi ganun kadali yun, Elvira. Gary is still the biological father of Clara. So ano? Ganun-ganun na lang yon? Porket silang kadugo, automatic anak na nila? Amante, walang kahit ano pang batas sa makakapagsabi na hindi ko anak si Clara. Gusto. Pero iniisip ko lang si Mara. Paano kung ipilit ng mga Del Valle na makuha din si Mara? Anak ng Teteng Susan, hindi natin anak si Mara! Siguro nga kailangan mo na siya ibalik sa mga Del Valle. Hindi. Hindi.
Hindi ko kayang mawala sa akin si Mara, Gary. Susan, subukan mong kayanin. Kailangan harapin na natin ang totohanan ngayon pa lang. Alam kong hindi ka rin matatahimik. Ngayong alam mo ang sarili mong anak, ibang magulang ang nag-aalaga. Let's not panic, Elvira, okay? Sigurado naman ako mapapatunayan natin sa korte that we're still capable of raising Clara as our child. Balik sa dating plano. Babawiin natin si Mara at tuloy pa rin ang pagiging magulang natin kay Clara, okay? Bakit ba kailangan umabot pa sa ganito? Di ba naiisip ni Gary na pahihirapan niya lang yung mga bata? Ayaw sumama sa kanila ni Clara. Ayaw ko mang sabihin, pero ano namang klaseng buhay ang kayang ibigay ni Gary kay Clara? Don't worry, Elvira. Matatapos din to. Para kasi wala lang katapusan to, Amante. Sa bawat sandali na kasama natin si Clara, parang kailangan ipaglaban natin siya. Please promise me. Promise me, Amante, na ipaglalaban natin ang karapatan natin kay Clara. Anak, sigurado ka ba sa ginawa mo? Mayaman ang mga Del Valle. Baka naman dahil dyan, lalo mawala sa atin si Clara. Hindi, Nay. May mga bagay na kahit kailan hindi nila mapapanalunan. Nasa panig natin ng batas. Wala silang magagawa. Dugo ko si Clara. Dito siya nararapat. Tayo ang tunay niyang pamilya. Tama. Sa bagay, tama ka. Ay, naku, Mariosep. Ngayon, malinaw na sa akin ang lahat. Kaya pala, nung araw pa man, malayo na ang kalooban ko sa Mara na yun. Pero, pinagsisihan ko ang lahat ng mga ginawa ko sa kanya. At kay Clara, nasaktan ko ang kalooban niya. Eh kung tutuusin, si Mara at saka si Clara ang talagang biktima sa mga nangyaring ito. Diba? Kaya nga inaayos ko na lahat na eh. Sa oras na maibalik ko sila sa mga tunay nilang pamilya, hindi na kailangan maging mahirap ang lahat. Masyadong matagal na akong tinatapakan ng Amante del Valle na yan. Panahon na para lumaban ako. Ngayong lumabas na ang katotohanan, hindi ko hahayaang ipagkait niyo ang sarili kong anak sa akin. Gagawin ko ang lahat para makasama siya. Ngayon sa akin papanig ang batas ng katarungan. Sisiguraduhin ko ngayon, Amante del Valle, na ako ang mananalo. I have to tell you the truth, Mr. and Mrs. Del Valle. Base sa mga sinasabi niyo sa akin, mukha talagang malakas ang kaso ni Mr. David na makuha si Clara. Pero hindi siya fit para maging isang magulang. He's an ex-convict. Pero on parole si Gary. Ang ibig sabihin nun, nagbago na siya. Pati yung kanyang hiling for custody kay Clara. Ang ibig sabihin nun, ipinakikita niya na inaako niya ang responsibilidad. Pero hindi siya financially stable. Hindi niya kaya ibigay mga pangangailangan ni Clara. Pero they strive to survive. Pilit na naghahanap ng ikabubuhay si Mr. David. He's an abusive father. Minsan niya nang sinaktan si Mara hanggat sa mga ospital. Pero sa mga records po, walang nagsampa ng kaso sa kanya. Mahihirapan tayong patunayan yan. So what are you saying? Na mahihirapan kami kunin ng custody kay Clara? Do you even know what you're doing? Calm down, Elvira. Piniprepare lang tayo ng abogado sa mga maaari nating harapin kapag nagsimula ng litisin ng kaso. Katulad din niyo, biktima rin sila Mr. David ng circumstances at hindi nila kasalanan ito. Ang sinasabi ko lang, kailangang maging handa, lalong-lalo na si Clara, dahil magiging masalimuot ang kasong ito. Gusto po talaga makuha ni tatay si Clara, no? Hindi ko naman siya masisisi. Kung tutuusin, maswerte din po pala si Clara. Bukod kila Sir Amante pati Ma'am Elvira, may iba pa pong taong pinaglalaban siya. Pinaglalaban rin naman kita, anak, ha? Nalulungkot lang po kasi ako. Kasi po simula pagkabata ko, hindi ko naramdaman na pinaglaban ako ni tatay.
Simula nun, parang galit na lang po siya sa akin. No! Hindi niyo ko pwede ibigay kay Manggari. Mommy, you promised me na hindi niyo ko ibibigay sa kanila, di ba? That's why we hired the best lawyer to help us, okay? So don't worry. Kaya nga sinasabi namin sa'yo. So you can prepare yourself. Umalis na po tayo. Pumunta na po tayong abroad. Hindi ganun kadali yan, Clara. Sinampahan tayo ng kaso. Hindi ka namin basta-basta mailalabas ng bansa. They have to drag me to hell bago nila ako makuha. Gary? Amante, siguro naman handa ka nang ibigay sa akin ang anak ko. Gary, nagmamakaawa ako. Kung pinapahalagahan mo yung mga pinagsamahan natin, please don't do this to us. Tawarin mo ako, Elvira. Gusto ko na makasama ang tunay kong anak. Alam kong hindi na gusto niya mangyari. Sir, nagmamakaawa po ako. Sana po maayos na natin ito at hindi na paabutin sa ganito. Susan, yan din sana ang gusto kong mangyari. Pero itong si Gary nagsampa ng custody case. Hoy, Susan. Hindi mo kailangan magmakaawa sa kanila. Hindi namin ibibigay si Clara. Di maatim ng konsensya ko na ipamigay ang sarili kong anak. Wes, wala pa lang kayo ito pinag-uusapan natin eh. Nasa kamay ng husgado ang lahat. Sila ang magdedesisyon. At sa tingin mo, mananalo ka? Ipapakita namin wala kang kwentang tao, Gary. Maliw lang ang magbibigay siyang karapatan para makasama si Clara. At hindi pa tayo tapos. Babawiin namin si Mara. Gawin niyo lang kung anong gusto niyo gawin. Hindi ako natatakot. Maaaring mahirap nga lang kami. Pero may karapatan kami. At yun ang ipinaglalaban ko. Tara, Susan. This, I have to say, this case is very unusual. It's not every day na nakakahawak kami ng kasong tulad ng sa inyo. That's why I need to hear your piece. Judge, I hope you understand. Mula nung pinanganak si Clara, kami na nag-alaga sa kanya. Magulang ang turing niya sa amin. Baka matrauma lang yung bata kapag pinaprove niya siya sa kinagisnan niyang pamilya. Pero hindi pwedeng hindi niya kami kilalanin bilang magulang. Hindi naman namin siya pinaampon eh. Wala kaming kinalaman sa pagpapalit ng mga bata. Kami ang tunay na magulang. Ipagkakait niyo ba sa amin na makasama namin ang tunay naming anak? Karapatan namin makasama siya. Napatunayan naming anak namin siya. Sila pa nga nagpa-DNA eh. Kaya hindi namin maintindihan kung bakit kailangan ilayo nila yung anak namin. Because you don't deserve to be a parent, Gary. Paano mo nagagawa sa amin to? Paano mo na ating gawin to kay Clara? Hasn't she gone through enough? Mrs. David? Sa totoo lang naman po, hindi ko naman po alam kung ano yung mga karapatan ko o mga bagay-bagay tungkol sa batas. Pero sa akin lang po, sa kasong to, sana po wala na pong masaktan. Dahil alam ko pong durog na ang mga bata. At kung ako lang ho masusunod, mas gugustuhin ko pa hong pag-usapan na lang ho ito ng maayos. You have a point. Sinubukan namin makipag-usap ng maayos sa kanila. Ginawa namin lahat. Sila yung hindi sumusunod sa usapan. Kaya napersa kaming gawin to. Kung hindi namin gagawin to, hindi nila ibigay sa amin anak namin. Ayaw nga kami kausapin ng bata eh. Clara, ano ba? Parang kang trumpo ah. Ikot ka ng ikot, nahihilo na ako sa'yo. Pwede ba kumalma ka naman? Yaya Ivonne, paano ko kakalma? Hindi ko nga alam kung ano nangyayari sa kanila dun eh. Baka mamaya ibigay nila ako kay Manggari. Baka mamaya pagbawalan na nila ako makita si Mami at Daddy. Hindi nila hahayaan ni Elvira na mangyari yun, anak. Mahal na mahal ka nila, di ba? Yaya Ivonne, ang future ko po yung nakasalalay dito. And I feel so helpless. Wala po akong magawa. Anak, ganito. Mas madali kung tao sa puso mo na tatanggapin ang lahat. Si Susan, si Gary, totoo mo silang mga magulang. Isipin mo na rin
na kaya nila ginagawa ito dahil gusto nilang makasama ka at mahal na mahal ka rin nila. No. Kahit kailan, hindi ko sila matatanggap. Hindi ko mapapatawad si Manggari sa ginawa niya. He's ruining my life. Judge, I hope you understand. Walang may gusto nito. Pero ngayong alam na natin ang katotohanan, it would be the right thing to do para maibalik ang dalawang bata sa tunay nilang mga magulang. Wala po kami problema para maibalik sa amin si Mara. In fact, we demand it. But Judge, we have to look at the bigger picture here. Sino ba sa kanila ang makakapagbigay sa mga bata ng magandang kinabukasan? Mga taong pinag-uusapan natin dito. Kailangan isaalang-alang natin ang kanilang kalagayan. Kailangan kong malaman kung anong iniisip ng mga bata. Ayoko mang gawin to, pero they need to testify. Pero Judge, I've warned both parties. Hindi magiging madali ang prosesong ito. Ano po nangyari? May desisyon na po ba? It's taking a little bit longer than expected, Clara. The judge wants you to testify. Pero don't worry. Our lawyers are making sure na hindi mangyayari yan. No. I want to testify. Clara, ayaw na yung pagdaanan mo to. Gusto ko lang po malaman ng judge yung totoo. Ayoko po makasama si Manggari. Kayo po yung gusto kong makasama. Kayo po yung magulang ko, hindi po yung basura yun ang tinatawag nila ama ko. Mara, anak, kung ako masusunod, ayaw kitang madamay sa kaso. Nay, huwag po kayong mag-alala. Sigurado po ako pag nakita ng judge kung gaano kamahal natin ni isa't isa, hindi tayo paghihiwalayin. Anak, sa perpektong mundo, sapat na ang pagmamahalan natin. Sino namang makakatulog sa mga nangyayari? But I thought we should have been prepared for this. Alam ko. Alam mo, kanina nung kausap natin si Susan, habang nandun tayo sa office ng judge, nakaawa ko sa kanya. Alam ko na pareho kami na pinagdadaanan ngayon. Alam naman natin pareho kung gaano niya kamahal si Mara. Alam ko rin yun. Kaya nga ako naaawa sa kanya dahil alam ko at nakita ko kung paano siya nagpakahirap para buhayin si Mara. Iniisip ko nga kung akong nasa kalagayan niya. More than anything else, iisipin ko ang kapakanan ni Mara. Sir Amante, ano pong ginagawa niyo rito? Pwede ba tayo mag-usap, Susan? Tuloy po kayo. Ikukuha ko lang kayo na maiinom. Hindi na, Susan. Sir Amante, ano pong pag-uusapan natin? Sa tingin ko naman, alam mo na siguro ang pag-uusapan natin. Si Mara, kinabukasan niya. Parang makakabuti sa kanya. Alam ko po na mahirap lang ako. Wala kaming mga material na bagay. Alam ko wala po akong laban sa inyo. Pero mahal na mahal ko po si Mara. At kahit mag-isa lang ako, binuhay ko siya ng aking pagmamahal. Kaya huwag niyo po siyang kukunin sa akin. Alam ko mahirap, Susan, pero anak namin si Mara. Alam ko mabait kahit hindi mo ipagkakait sa amin ang mga kapiling namin ang tunay naming anak. At alam ko mas makakabuti kay Mara ang nasa piling namin. Sir Amante, nagmamakaawa po ako. Huwag niyo pong kunin yung anak ko sa akin. Wala po akong laban. Wala akong laban sa inyo. Hindi mo kailangan lumaban, Susan. Hindi naman namin pinagkakait yung pagiging ina mo kay Mara. Sa akin lang. Alam ko at alam mo rin. Mas magiging maayos ang buhay ni Mara pagkasama namin. Pag-isipan mo mabuti ang sinasabi ko, Susan. Mahal na mahal ka ni Mara. Alam kong susundin niya kung ano man ang desisyon mo.
Nasa kamay mo kinabukasan niya. Mauna na ako. Nay, natatakot po ako. Paano po kung di ko makumbinsi yung judge? Baka may mali po akong masabi. Anak, walang mali kung totoo ang sasabihin mo. Kung taos sa puso mo at walang halong kasinungalingan, sumagot ka lang sa kung anong nararamdaman mo. Naintindihan mo? Parang nay ko ako yung maging dahilan para magkaiwalay tayo. Baka naibigin nila ako sa mga Del Valle. Anak, mahal na mahal kita. At walang masama kung mapunta ka sa mga Del Valle dahil sila ang tunay mong magulang. Kahit masakit, pero kailangan mo pa rin silang kilalanin. Naaalala mo, naging mabuti sila sa atin nung panahon na nangangailangan tayo. Kahit nasisiguro ko, napapangalagaan ka nila kahit anong mangyari. Pero nay, ayoko pong mahiwalay sa inyo. Hindi naman tayo maghihiwalay eh. Nandito lang ako lagi sa tabi mo. Nag-enjoy ka ba? Siguro ngayon halos sumabog na yung puso mo sa tuwa, no? The thought na magiging mayaman ka na. Parang hindi ko rin gusto yung nangyayari. Really now? From the start pa lang na nakilala kita, di ba ito naman talagang gusto mo? You have been nothing but a social climbing leech. Isipin mo na kung anong gusto mo isipin, Clara. Kung yung nagkakapanatag mo, masyado na malaking problema to para patulan pa kita. At kung tatandaan mo, Mara, ikaw ang squatter, hindi ako. Hindi ako papayag na kawin mo yung buhay ko. Wala pa rin magbabago. Clara, Mara, gusto kayong makausap ng judge. Mahal na mahal ko po yung magulang ko. Ayoko pong malayo kay nila mommy at daddy. Kahit na alam mong si Gary at si Susan ang tunay mong mga magulang? Kahit kailan po hindi ko po sila matatanggap bilang magulang ko. Kung ako po papapiliin, I don't even want to be in the same room with them. Dahil po sa ginagawa nila, sinisira po nila yung buhay ko. Wala naman po silang magandang kinabukasan na maibibigay sa akin eh. Clara, tandaan mo, sila ang tunay mong mga magulang. Sa dugo lang yun. Mara, lumaki kang walang ama, di ba? Opo. Nasa kulungan po kasi yung tatay ko. Bali, si Susan David ang tanging nagpalaki sa'yo. Opo. Naging mahirap yung buhay mo sa kanila, di ba? Hindi po. Hindi po naging mahirap yung buhay ko. Maaaring nagkulang nga po ako sa mga material na bagay. Pero hindi naman po yun importante, di ba? Ang importante po, kasama ko yung nanay ko. Hindi po naging mahirap sa akin dahil alam ko na andyan siya. Ang bait naman pala ni Susan. Kwento mo nga sa akin, ilang taong ka nung mga lakal ka? Bata pa lang po ako nagsimula akong mga lakal. Pero ako naman po yung kusang gumawa nun eh. Gusto ko po kasi matulungan si nanay. Hinayaan ka lang niya. Isang batang paslit na nagtatrabaho sa isang trabahong kahit matanda hirap gawin. Alam ko po gusto niyo palabasin na walang kakayahan yung nanay ko para buhayin ako. Pero maniwala man po kahit sa hindi, sapat na po yung pagmamahal niya sa akin. Nalaman ko rin na kinupkup ka ng mga Del Valle. Kwento mo nga sa akin yung naging buhay mo sa kanila. Hinayaan ka ba nilang mga lakal? Hindi po. Binigay nila lahat ng pangangailangan mo, di ba? Opo. Bakit iniwan ka ng nanay mo sa kanila? Po yung dahil sa lola ko, kailangan po na mag-aalaga sa kanya. Bali, hindi ka isinama. Ibig sabihin, wala siyang tiwala kay Gary at sa lola mo. Ibig sabihin, hindi ka maiwan. Iniisip niya yung kapakanan mo kapag nasa piling ka nila. Pasensya ka na. Kailangan ko itong gawin para lumabas ang totoo. Maaring di nga po kaya bigyan ng nanay ko yung yung buhay. Pero sigurado po ako, kapakanan ko lang yung iniisip niya. Kaya makaawa po ako. Uwi po
naghiwalay sa nanay ko. Mara? Bakit niyo po hinayaang gawin niya ng abogado niyo, sir? Hindi po masamang tao yung nanay ko. I'm sorry, Mara. Ayokong pagdaanan mo to. Kung tutusin nga kayo ni Clara ang biktima rito. Pero sana intindihan mo rin ang kung anong pinaglalaban namin. Anak kita, Mara. Sana bigyan mo akong pagkakataon na makapiling ka. Alam ko po naging mabuti kayo sa akin, Sir Amante. Malaki po utang na loob namin sa inyo ni nanay. At pamahal na rin po kayo sa akin. Kayo po ni Ma'am Elvira. Pero nagmamakaawa po ako sa inyo. Huwag niyo po akong papapiliin.